Today is the following day simula nung nagpangilong tayo sa ating mga alagang baka and i-update ko kayo sa kanila. So before na magpagawa sa itong mga kanding daan kay first thing in the morning yun or bago ang tanan sila sa jud para makakaon jud sila sakto. So balik kagabi dira lang gid na mo gibutang si Dudong og Pingping dira sa Picas area kanang pagawsan na sa atong mga kanding. Since late na nga kami natapos kagabi kaya dyan na lang namin pinili na muna na ilagay yung dalawang yan. Also ayaw din namin silang ma-stress out kay lagi bira-birahon dayon pag abot dito sa area so diya na lang sagit sila. Pero today since morning na so kailangan man jud po na sila mabalhin-balhin no para makakaon jud sila sagbot so ma-force ginato na sila nga birahon. Pero syempre in a gentle way nga dili po rin taon masakitan or ma-force tong ilang ilong nga bira-birahon jud as in. So kanang mga ano lang jud softy lang, girly softy lang nga pagkabira. And besides konting hila lang nimo sa ilahang tali musunod na jud sila kay lagi medyo sakit-sakit pagid ang samad sa ilang ilong. Kumpara jud sa busal no og sa katong ginaliog lang nga pagkatali, medyo perte jud gahia jud di siya medyo perte jud gahia. Napay tendency nga mabira jud ka so malabnot jud ang imong arms. Possible jud na siya. So anyway, mao na ni ilang dagway sa karon no. Bale, mao ni si Pingping so napakapogi ng tingnan din kasi nasa Pangilong na at the same time medyo maaliwalas na rin tingnan yung mukha niya. At eto naman si Dudong namin. Yun lang, bye!